Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan pakilike, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Eto guys, nandito tayo ngayon sa Purok 4, Malaking Tachaw. Ngayon lang namin ito napuntahan. Paikot-ikot kami ng Malaking Tachaw. Ngayon lang kami pumasok sa area na to. Ang dami palang mga garden dito. Tara, let's samahan nyo ako sa mga presyo ng mga halaman nila. Ito guys, yung dito guys sa lugar na to, marami din sila mga tabi-tabing garden, Emily's Garden, Hardy ni Moises, Jones and Kim's Garden. Ayan po. Okay lang po. Pwede bang maanuhan ko lang to habang wala pa sila? Ayan guys. Ganda ng mga croton dito, no? For only 350. Mga rare po ito. Ayan. Yung mga mother plant dito ni ate, i-featured lang natin para makatulong tayo. Ayan. Di ba? Ang gaganda. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga croton niya. $120 guys. Ito airplane varieties to. Opo. Ayun, 120. Ito maganda to eh. Ito magkano naman po ito? 6 po yan, ma'am. Magkano yung ganyan? 200. 400. Ah, 400. Ito, ma'am, 350. Dito guys, 350. Ito, ma'am, sa Pythras, 200. For only 200. Ang gaganda naman ng mga croton nila. Pythras po. Ayan. Yung small niya, ma'am, 120. Ah, ito, may pinaka-budget plans naman pala. Ayan. 120. Ito naman, Caribbean, ma'am, 120 rin. For only 120. Paano ito mas matataas pa? Ganon din, ma'am, 120 120. rin. Pwede bang pumasok tayo dun? Oh, pwede po. Ang ganda. Ito, magkano sa inyo to? Ito, ma'am, kasi medyo ano pa, baby pa, pero ang bentahan namin ito, 100. 100. Ano din to, ma'am, rare din siya. Sa local. Ang ganda. Sa local po yan, local. Ito guys, ito yung real variety ng crotons nila for only 100. Naman po ay Andrew, tatlo 200. Aba, 3 for 200 naman dito. Ito kataas, ma'am, 100. Ang ganda naman pala. Dito, yung mas mataas pa, sa unahan, 130. Aba, ang gaganda. Ito yung mga mother plant nila, guys. Ayan, ibubin na lang natin ng konti. Medyo nagmadali na tayo. Ito po yung kanilang mga mother plants. Ang gaganda, di ba? Pero meron po sila mga budget plants. Katulad nito, for only 350. Ayan. Meron ka ng rare. Meron ka ng rare at imported. Ito po yung red Krakatoa, 200. Mother type na po siya. Wow. Ano uli ate, medyo lakas na natin yung boses natin. 200 po yan. 200. Red Krakatoa. Red Mother karat. type. Medyo mahirap yung pronunciation niya. Krakatoa. Pero ang mahalaga, 200. Opo. Ang kapal na niya eh, di ba? Ang gaganda. Dito pag mga mga mother plant to lahat. Opo, yung mga hindi dyan. Wow, Mga ang collection gaganda. items ko po yan. Ayan, di ba ang gaganda? Paano ba lumaki? Mga top rare yung iba dyan. Paano ba lumaki yung mga ilang taon? Di ba taon? Ito mga 2.5 years na ito, ma'am. Halaga, ganyan siya. 2.5 years na siya bago maging ganito sa ito. Pero alam mo, ang Nabili ko siya croton, ng ganito lang. wow. Maliit. Bago na palaki ko siya ng ganito. Pag mga ganito kaliit, magkano?
Ang bentahan namin ng ganito ma'am, 850. 850. Yes. Pag ganito, ito Pag ganito mother... ma'am, mother plant ko na po to. Ayun. 2.5 years po to bago ko napaganito. Ito yung pangalan niya. Pandintong. Padintong Scrotons. Diba? Ito po, red rose crotons naman to. Wow naman. Mapapawaw ka sa ganda ng mga crotons eh. Ito po yung parang walis. Picasso paintbrush. Parang walis tingting nga. Pero crotons din siya. Ito yung kanyang ID. Picasso Paintbrush. Not for sale kasi mother niya rin po yan. Bang gagandang. Dito po sa gilid niya napagbenta kami mga imported. Oh, ito guys, dito. Sa mga nagpo-collect po. Sa mga mahilig mag-collect ng mga imported rare Ayan na... po, Black Mamba yan. Wow, may Black Mamba na crotons. Black Mamba crotons po to. Ayan. Magkano naman po ito? Ito po 2,000 pero negotiable pa pa. May bawas pa rin siyempre. Ayun. Grabe, ang bongga. For display na lang po. Ayan po. Umiksaya na si Photos. Magkano naman po ito? Malay mo, pampaswerte yan. Gumupit na lang kayo dito. Yung Ayan. mga may gusto po. Madami na po nakakahingi dito eh. Talaga? Opo. Pero parang kakaibang ano to. Oh, yung may dilaw-dilaw po ito eh. O, diba? Ito yung giant eh. Hindi lang to basta-basta golden Photos. Ayan, Diba? Yung dahon yan eh. Nasira. Ang na. laki. O, diba? Ang ganda. Dito po Pre-cuttings tayo. Po, basta humingi sila. Wow. Yan din ma'am, 2,000 din. to. 2,000. Tapos dito ma'am, 850. Ayan. Dotted crotons naman yan. Ito guys, yung mga ipapakita ko sa inyo, 850 pesos. Siyempre, yung ibang mga presyo natin, di ba? Ito, baka magtaka sila. Kasi ito nga naman talaga, talagang Imported po imported. yan. Galing Thailand po. Galing Thailand. Mura na to, sa totoo lang. Opo. Yung mga ganito, Ganon din ma'am. ganito rin. Opo. Oh, 850. Ito ma'am, 1.8 to papag ganun. Tapos yung iba, matataas, malalaki na. 2,000 naman. Wow, itong mga pinapakita ko ngayon sa view, magkano uli? Ayan, 1.8 po ma'am. 1.8. Tapos 2,000. Hanggang 2,000. Ito siguro yun yung pinakamalalaki. Opo. Ayan. Saan ka pa? Hindi ka naman lugi, di ba? Ay, opo. Yung mga Sa mahihilig. Puro na po yan ma'am. Wow. Yung mga nagko-collect. Ang gaganda, no? Teka, ito ba, no? Pang-init ba to? Pwede po sa indoor, tapos morning sunlight lang. So, ibig sabihin po na pag siya sa morning sunlight, lalong lalabas yung ganda ng Opo, kulay yung nila. niya po. Diba? Ang Wala lang sa gaganda. mga paglagay sa terrace eh. Kasi doon off talagang ano eh. Wow, ang galing talaga. Pero dito, magkano? Ayun po ma'am, 500 bentana. Ayan, Rare din yan ma'am. 500. Revolution yan ma'am. Meron akong ganito, pero ibang kulay niya. Opo. Ito, magkano to? Yan po, 850 po dyan. 850. Kasi meron akong nakita dito kanina. Ito lahat 850. Po, ito po 350. Ito 350. Ito Ano? po naman yung parang red dove siya. 450. Ito yellow dove, 450. Wow, maganda. Dinemo na ni ate. Opo. O, yan nun. Tapos Tapos kayo ito talo. ay black dragon kung tawagin, 450 po ito. Yan, 450. Ito yung moonlight Thailand croton sa 850 po yan. Wow, ang ganda. Pero, hindi ba, paano siya alagaan? Hindi ba siya yung... Hindi po siya yung more on water. Ayun. Kailangan kung kailan siya yung... Medyo patuyo-tuyo na po Oo, yung oo, doon mo lang siya didiligan. Saka mas, ano po sila sa ulan. Gusto-gusto na yung tubig ulan. Ayun ang maganda. Diba? Dito po, parang kakaibang mga variety Ito po, rin. dotted crotons din yan, ma'am. Magkano po yung ganito? Small namin, Ayun, 350 yun nga eh. Small eh. Wow. Tapos ito ma'am, 200 to, Picasso paintbrush. Ganyan lang siya Ayun. ma'am, small size. Yung nasa unahan kanina na malaki, di ba? Yan po yung Picasso Oh, merong paintbrush. pinaka-budget plans, May budget guys. din. For only 200. Opo. Ang ganda. Kasi yun ma'am yung Tamara namin. Yung maputi dun sa harap. Ito. Magkano naman po ito? Yan, 350 din yan ma'am. 350. Rare din yan ma'am. Oo nga, Sa talagang... nagla-live selling sa Thailand ma'am, ano yan, 750 yan. Wow. Kalaate, 350 lang. Wow. Andito po tayo guys ngayon. Ito yung garden ni ate. Jom and Kim's Garden po. Thank you po ah. Busy po siya kanina eh. Kaya... Ito po yung red tips. Wow. Ito, magkano naman to? Dito po 200. Dito naman po 500, mother type na. Ito, pag mother Pero type yung mga na. presyo naman po, pwede naman po silang tumawad. Huwag lang sagaan. Tama naman din. Pero dito, Ito po Apple Peach 450 po. Ito wow, 350. 350. Yun Saka talaga. 450 ako.
Siguro mabili talaga sa inyo to. Sa totoo lang. Opo. Mabili po dito. Kasi ang ma'am. gaganda Mabilis oh, po, di ba? ano eh, sa mga nagko-collect po, ma'am. Sa mga collector items. Collector items, ang ganda. Ito naman po, Bangkok Thai Crotons, ma'am. Ito kasi mother type na. Ang bentahan namin ito, 1K. Pero may bawas pa rin yun. Ayan, may Dito bawas sa small, pa. ma'am, 500. Kaya namin to hanggang 450. Wow. Ayan po ang mga presyuhan dito ni ate. O di ba ang bongga nito? Pero fully stable na, ma'am. Ito yung blanco naman. Ayan, ibig sabihin yung mga blanco na yan, mga nabili na. Ito, ma'am, 100 each lang. Ayan. Delisyosa. Oo. Marami kaming ganito, ang ganda eh. Wow. Kaya namin ibigay ng marami, tatlo 200. Ayan. Kaya nilang ibigay ng 3, 4, 200. Itong mga pampaswerte sa buhay. 50 lang yan, 50 pesos. Sansevieria. Ano? Sansevieria. Ayan, Sa di mga ba? nagkukulik ng mga Sansevieria. Sansevieria, mga panglaki yan eh. Di ba? Ang ganda. Ayan, patunay. Marami silang... Turtle pa po tawag dyan. Mukhang ang turtle. Magkano naman yan? Yan naman po 1K, ma'am. 1K. Ang Water ganda. type naman saka madami na siyang sanga-sanga yan. Ang mahalaga, for display na lang po talaga yan. Pero mamamarkot na rin nila yan, ma'am. Yung ibang gagaling magmarkot. Minamarkot nyo to? Kami nang nag-market dito sa mother. Ayun. Ito po yung ipapakita namin sa inyo yung mga mother plant nila. Diyan nila kinukuha yung kanilang paninda. Ayan. Ang ganda ang bongga naman ito ate. Ayaw, Ayan. Ang bongga. Diba? Ayan yung kaninang customer nila. Medyo busy ate. Pag pumunta kayo dito guys, i-wish nyo po sila. John and Kim's Garden po. Joms and Kim's Garden. Dahil talagang maliligaw kayo, kailangan Tawagan po kasi to eh. Kailangan, tawagan nyo po si ate. Para masundo kayo sa Ayan, labas. para masundo kayo sa labas. Kasi kami medyo nahirapan din. Pero mura po yung mga plants nila. Sa mga imported Bukod plants. po sa mga crotons, meron din kaming mga ornamental plants. Ayan, ang gaganda, diba? Ang bubongga nga eh. Looban po to, bibihira nakakapasok dito sa amin. Oo, grabe. Talagang ipagtatanong ko. Ano eh, dulo eh. Oh, dulong po Diba? talaga to. Dulong-dulo, looban na Ikaw looban. nga, ma'am, lagi ka dyan, pero ngayon ka lang nakarating. Totoo. Nandun ako sa Diba, alam unahan namin? lagi, oo. Nanonood yung asawa ko sa vlog mo eh. Lagi dito si ma'am, pero itong looban, doon niya napapasok. First time. Marami pong salamat. Salamat po, ma'am. Kuya, ano naman ito pinapakita nyo? Pwede ko buwang mabidyohan? Ano po ito? Gumamila. Ah, gumamela. Ito mga gumamila. Kakaiba nga yung... Ganun bulaklak ang laki. Yung malalaki. Ito, anong klaseng gumamela to kuya? Ito yung pula eh. I think. Akala ko ano eh, yung okra. Hindi yung style. Hindi, yan yung scarlet flower o tawagin. Ano po? Florence flower. Florence flower. Yung maliliit ang parang gumamila pero maliliit. Yung maliliit ang bulaklak niya. Magkano Mga po ganyan presyo? Tatlo 200. Ano po? Tatlo 200. Aba, 3 for 200. Mura. Dito kuya, magkano? Ganun din ah. 3 for 200. 200 din na. So, ibig sabihin, mga Pagkaisahan na. Pag-isahan? 70. 70. Mura na rin. Mura Kasi nga. sa iba yan, ano yan eh, 115 bigay niya. Oo nga. I-vlog ko na nga to si kuya. Sige. Para hindi masayang yung oras ko, kuya. Hindi kita kuhaan, kuya. Nakahubad ka. Nakahubad ako eh. Hubad na ako. Sasabihin mga... Hindi. Kumbaga. Sige, nakakaya naman kay kuya eh. Kahit isa lang. Higanti siya. 70 lang. Tatlo, 200. Anak, ang tanong, kasya ba yung saba natin? Puno na. Halaman yung ano ko. Ito, double din to. Isang giant saka ano. Talaga, ah. Ito na lang. O mamaya ipakita natin yung giant. Kuya, ano bang pangalan ng garden mo? Isang yung yelo. Hardin ni Moses. Hardy ni Wala Moises. na kasing pangalan eh. Binagyo. Binagyo daw. Kaya wala na nakapaskil. Ano ba to? Sa kabila. Ano to, pula. Wala nga nakapangalan. Wala, naghahanap ako dito. Ayan, 3. Ganda yan, lagay nyo sa malaking paso.
Naku po kuya, ang dami kong gumamela sa taas. Ayan, mga 70 lang guys. Ito. Pag isang piraso, 3 for 200. 2-in-1 ito, 2-in-1. Ah, magkaiba pala to. Wow! Ibig sabihin pala sa isang puno, dalawa ang... Hindi, 2 puno kasi nilagay ko dyan eh. Ay! Akala ko binading eh. Sa isang seedling bag pala, Kasi may mga dalawa ganito ang na- ginawa mong puno. May single, may double doon sa nabilhan namin sa ano. Ito nga Isang oh, puno, 3 yung ginawa ko pero- sa beses na ibenta ko ng 500 naman. iba yung dahon, ibang dahon nila parehas. Ito pabilog, di ba? Ito iba rin. O yan, dito muna tayo kay kuya, busy pa yung sa kabila eh. Ba talaga naman, ang mura no. Garden ni Moises. Ito guys, yung garden ni kuya. Pakilala po tayo kay kuya. Kuya ko po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Ang ganda ng dito tayo. Kasi gumamela lovers tayo eh. Ito ba yung kuya? Yung mga ganito? Wow! Ayan yung mga... Ito yung gumamela nilang laki no? Ayun yung napili namin 3. Kuya, yung mga pang landscaping mo, magkano dito? 20 pesos lang oh. Aba, 20 pesos. Yung mga ganon, 50 pesos ang isa. Ayan, ito. For 200 din yun. Hanggang doon kuya, 20 pesos. Yung pandakake, yung white angel, sa 40 isa. Kasi 40. yung malaking plastic yun. O, itong pandakaki. Ito kuya, bubbles, magkano? Ayun, 3 200 din po. Aba, 3, 200. Meron akong nakita dito. Kuya, ito tag 20-20 rin. Okay. Kuya, ito magkano to? Yan, sa 70 yan. Aba, meron na pala silang ganito. Ay, anong kulay yung bulaklak niyan? Kulay pink. Kulay pink. Kuya, ano bang pangalan nito? Euphorbia. Corbia. Ayun. Nagtanong pero sinagot. Euphorbia. 70. 70. Ayan oh, yung mga dating lovers ng Euphorbia, di ba? Alam mo na, napakapatok niya ng araw. Alam mo ito kuya, binabalik-balikan ko sa Baklaran. Yung kapag din, naloko yan. Pumapatak pa ng 300. Oo nga, totoo yan. Dati, mahilig din ako. Ayan guys, yung Euphorbia, pink daw ang kulay nito. Pili na po kayo, ayan. Ang lalago. Kuya, yung mga ganito mo, mga stable na yung gumamela. Stable na yan. Magkano po yan? Sa 40 rin 40 pesos. Pero itong mga croton mo dito, Ito maliliit, puro 20 yan. 20 pesos. Ganyan na malalaki, 25 eh. Wow, yung mga medyo malalaki, talagang malalaki na, 25. 20 pesos. Ito guys, andito kami sa ano, Saan na ba? ang ingay ng asawa ko. Nagbablog ako. Ito guys, yung lugar nila, kailangan nyo talagang i-waste para matuntun nyo. Oo. Marami rin silang tabi-tabing garden dito guys. Ayan po. Yung naghanap sa akin, hindi siya nag-waste, hindi niya makita. Ewan ko, hindi ko na Ayan. Ito ibang pangalan, Jones and Kim's Garden. Ito naman si Kuya Moises Garden, yung garden niya. Kuya, yung mga ganitong croton mo, magkano po? Abay, mura din pala, ano? Ito, 25 yung mga malalaki. Yung maliliit, 20 pesos. Ibig sabihin, ito, 25. Magkano yan? Ah! Parang airplane siya, di ba? Ito pala, yung ganito po pala katataas. Matataas na talaga. 3 for 200. Pero kuya, yung mga ganito kaliliit, Yan, bibigay ako sa 50 yan. 50 ito. Ayan. Eh, ito naman po, Yan sa Pitara, sa 40 yan. 40 pesos ang pikara. Dito kuya, Yan ay matataas niyan, 3 for 200 yan. 3 for 200. Ito nga sa dulo. Ito nga sa harapan, Yung mga ganito na, ibibigay ko na sa 60 pesos. Iba't ibang variety naman to ng croton po, di ba? Eh, kung ganito po, ganitong klase, 60. Yan, pwede lang sa 60 60. pesos. Ang ganda na yan. 60. Ayan, ito, yung ganito naman po,
Hindi nga, 60 pesos. Ah, meron din pala silang mga kalachusi to, kuya, di ba? Magkano sa inyo? yan, nabili sa 100 100 kalachusi nyo. buhay mo yan. Mga buhay na rin naman talaga. Ang ganda ng bulaklak niyan. Parang bouquet, di ba? Parang ba kayo na collecting? Aba, meron pala kayo ritong mga bugambilya. Ako lang may ibang gabi. Magkano yung ganito yung bugambilya, tay? Hindi ko pa inaaya kasi bobonsai ko yan eh. Ayun. Kasi alam mo, malaki kasi ang ano sa bonsai, eh, di ba? Bobonsai kasi ako. Oh, Basta ako yung mga tuot. Binobonsai ko yan. ang galing naman. Paano nyo ba ginawa yan, kuya, no? Parang ako nga pinapatanda ko rin yung gumamela ko eh. Ay, gumamela, bugambilya. Pinapalago ko muna bago ko yan. Wow, ilang taon na kaya yan, yung mga sanga na yan? Tagal na ko yan. Kaya, Nasa 10 years na natin yung talaga. Hindi pa rin binibenta. Pero itong Eugenia nyo, kuya, magkano? Yan, bibigyan ko sa 150 ang Eugenia nila. Ito naman po, 20 pesos yan. 20 pesos, yung mga perm nila dito. Yung mga ganun, 20 pesos na. Yung sa kabila naman, ayan, mga pang landscaping, yung makikita nyo po sa video, 20 pesos lang.